Weekly Spear News Review. Kalipunan ng mga balitang napapanahon at dapat malaman ng bayan. Ihahatid ng buong puwersa ng 9ID Spear News. Sa headlines. Bagong pinuno itinalaga sa 9ID. Pinuno ng Philippine Army, pinabulaanan ng umano'y destabilisasyon sa AFP. Magkasunod na engkwentro sa Bicol na itala sa pagpasok ng taon. Magandang araw Bicolandia at sa lahat ng nanonood nating mga kababayan dito sa ating programang Weekly Spear News Review. Ako po si Christine Atole sa detalye ng ating mga balita. Spear Troopers sinalubong ang bagong commander ng 9th ID kasabay ng pagpasok ng bagong taon. Bagong pamumuno ang sumalubong sa pagpasok ng taon para sa 9th Infantry Spear Division matapos ang isinagawang change of command ceremony kung saan formal na itinalaga bilang commander ng unit si Major General Adonis Bahaw nitong linggo, Enero 8. Sa nasabing seremonya ay formal na pinalitan ni Major General Bahaw ang dating Vice Commander ng Philippine Army bilang pinuno si Brigadier General Jaime Abawag Jr. ang nakatalagang acting commander ng nasabing unit na sa ngayon muling itinalaga bilang Assistant Division Commander. Ang nasabing seremonya ay pinangunahan mismo ng punong general ng Philippine Army na si Lieutenant General Romeo Bronner Jr. Sa kanyang talumpati bilang bagong talagang leader ng 9th ID, binigyan diin ni Major General Bahaw ang kanyang mga plano at pangunahing layunin lalo na sa pagsugpo ng insurhensya sa Riyong Bicol at ang responsibilidad ng Spear Troopers na pangalagaan at ipreserba ang kapayapaan. Magaling na, mas gagawin pa. Maganda na, mas gagawin pa. Maganda na nagawa pa na mapuhulo ng 19th Spear Division na siyang nagdala sa kinalalagyan ng Igor at Igor Leon. Sa pamamagitan ng tamang informasyon, masilhing pakikipagdaran o ipagpalagayan loob sa komunidad, tuluyan ng lupas siyang magbalik loob at muling magtiwala sa gobyerno o kapatilan natin na nagibang ng lamas. Idinagdag rin ni Major General Bahaw na hindi nalalayo sa kanyang puso ang pagsisilbi sa Bicolandia dahil ito'y naging niya ring tahanan ng ilang taon nang siya ay magsilbing ADC ng 9th ID sa ilalim ng pamumuno noon ni Major General Henry Robinson Jr. at naging OIC matapos ang termino ng nasabing general noong 2021. Si Major General Bahaw ay produkto ng Philippine Military Academy or PMA Macatao class ng 1989. Siya rin ay nakapagtapos sa Development Academy of the Philippines ng Master's Degree in Public Management at ng Doctorate in Public Administration sa University of the Philippines. Subok na rin ang pamumuno sa ukbong sandatahan ng nasabing opisyal sa loob ng mahabang panahon matapos niyang pamunuan ang iba't ibang military units. Ilan sa mga ito ay ang pagiging Assistant Chief of Staff for Civil Military Operations sa 8th Infantry Division, Commander ng 1002nd Infantry Brigade at Joint Task Force General Santos City. Siya rin ay naging Internal Auditor ng AFP bago niya pamunuan ang kasalukuyang unit. Destabilisasyon sa Armed Forces of the Philippines, fake news ayon sa Commanding General ng Philippine Army. Ang detalye ihatid ni Eden Flororita. Mismong si Lieutenant General Romeo Bronner Jr., ang Commanding General ng Philippine Army, ang nagbigay linaw sa mga kumakalat na balita sa umano'y kudita o destabilisasyon sa loob ng Armed Forces of the Philippines sa kanyang pagbisita sa 9th Infantry Spear Division bilang panauhing pangdangala sa isinagawang change of command nitong nakaraang Enero 8. Binigyan diin ng opisyal na fake news ang nasabing impormasyon. I'm sure nabalitaan ninyo na may mga kumakalat na mga mensahe sa social media na keso ang Philippine National Police ay nag-full alert dahil nga po sa banta ng kudita or destabilization. But I would like to report to all of you today that that is fake news. Wala akong nangyayaring kudita or destabilization sa ating bansa, lalo na galing sa Armed Forces of the Philippines. Una rito,
may lumabas na report na ani ay full alert status sa hanay ng Philippine National Police kasunod ng pagbitiw sa pwesto ni DND OIC Secretary Jose Faustino Jr. Ngunit ang nasabing balita ay pinabulaanan din sa huli ng pamunuan ng PNP. Samantala, ayon naman kay Lieutenant General Browner, bilang mga profesional na sundalo ay ginagalang nito at susundin ang desisyon ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos sa pagtalaga muli kay General Andres Centino bilang pinuno ng Armed Forces of the Philippines kasunod sa pagretiro ni EFP Chief of Staff Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro. Alam niyo po, hindi natin alam kung bakit gano'n ang naging desisyon ng ating Pangulo na si Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. But as professional soldiers of the Armed Forces of the Philippines, we respect the decision of our Commander-in-Chief. And of course, we will abide by that decision and accept, of course, the new Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines. Sa ngayon, walang ibang panawagan ang opisyal kundi ang mag-focus sa trabaho, lalong-lalo na sa pagtapos ng problema ng insurhensya sa bansa. Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita, Spear News. Donning of rank sa mga bagong promote na sundalo, pinangunahan ni Major General Bahaw. Pinangunahan ni Major General Adonis Bahaw, Commander ng 9th Infantry Spear Division Philippine Army, ang donning of rank sa mga bagong promote na sundalo sa non-commissioned officer nitong nakaraang Lunes, Enero 9. Kabilang rito ang Sergeant Major ng Dibisyon na ngayon ay Chief Master Sergeant na si Sergeant Major Abunjo Nopre III. Sa nasabing seremonya ay binati at pinaalalahanan ng opisyal ang dalawang NCO sa kanilang mga bagong responsibilidad kasabay ng pagdagdag ng kanilang mga ranggo. Para sa ating mga kasama, ang promotion talaga, of course, tinitingnan natin kung anong achievements niya in the past, kaya nare-recommend natin. But more than that, tinitingnan ang kapabilidad mo na mag-perform afterwards. Kaya ka pinopromote, it is paying forward kung anong magagawa mo later kasi ikaw yung nakikita na pinaka-capable na gampanan ang tungkulin na ibibigay sa iyo. Samantala, labis naman ang kagalakan na nararamdaman ni Chief Master Sergeant Abunjo Nopre III sa bagong tagumpay na kanyang nakuha, ngunit alam niya umano ang responsibilidad na nakaatang sa pagdagdag ng kanyang ranggo, habang binigyan naman ito ng payo ang ibang mga NCO na nais rin marating ang kanyang tagumpay. So yung sa mga gusto rin na maging Sergeant Major na kagaya ko, ngayon pa lang, gagawin nyo yung tama. Gawin nyo ng tama. Kung halimbawa binigyan tayo ng trabaho, gawin natin yung trabaho natin sa abot ng ating makakaya. Gawin natin yung tama kahit walang nagbabantay sa atin, kasi doon makikita or doon magtitiwala yung ating mga opisyal at saka mga kasamahan natin kung ano yung ginagawa natin. Kung gumawa ka ng tama, siyempre pagdating ng araw, sila magpupo sa iyo na umangat ka. Pero kung mali yung ginagawa natin or yung compliance lang, siyempre may yun din ang magiging impression ng sa atin na hindi tayo mabibigyan ng magandang posisyon or umangat kasi nga dahil doon sa ginagawa natin na Napag-alaman na ang ranggong Chief Master Sergeant ang ikalawa sa pinakamataas na ranggo para sa mga non-commissioned officer. Kasabay rin ng Sergeant Major sa na-promote ay ang Sergeant Major ng 83rd Infantry Battalion na si Senior Master Sergeant Jose Retreta. Panibagong engkwentro ngayong taon na itala sa Masbate. Ang detalye ihahatid ni Gabriel Martinez. Agad na napigilan ng mga sundalo at pulis ang tangkang panggugulo ng mga natitirang miyembro ng Communist Terrorist Group sa Masbate matapos ang naitalang engkwentro nitong araw ng Lunes, Enero 9. Naganap ang nasabing engkwentro sa pagitan ng bayan ng Baleno at Aroroy sa nasabing probinsya. Ayon sa report, nagresponde ang tropa kasunod ng sumbong ng mga tao ukol sa tangkang pangingikil at pananakot ng mga terorista sa kanilang lugar.
Nagresulta ang nasabing engkwentro sa pagkakasamsam sa ilang matataas na kalibre ng baril na kinabibilangan ng 2 M16 rifle, isang M60 machine gun, isang M14 rifle, isang M4 rifle at samot-saring mga bala at mga makateroristang dokumento. Kaugnay nito, pinasalamatan ni Lieutenant Colonel Jeffrey S. Bugnosin, Commanding Officer ng 96th Infantry Battalion, ang mga mamamayan at punong bayan sa patuloy na suporta nila sa kampanya kontra terorismo. Samantala, kinilala naman ni Brigadier General Aldwin Almase, Commander ng 903rd Infantry Brigade, ang pinag-isang puwersa ng mga sundalo at pulis dahil sa sipag at tiyaga ng mga ito na tugunan ang bawat impormasyon na ipinapaabot ng publiko. Binigyang diin naman ng bagong talagang commander ng 9th Infantry Spear Division at Joint Task Force Bicolandia na si Major General Adonis Bahaw sa mga natitira pang mga miyembro ng CTG na magbalik loob na sa gobyerno at yakapin na ang mapayapang buhay nang sa gayon ay makapiling na nila ang kanilang mga pamilya. Kapayapaan para sa lahat. Gabriel Martinez, Spear News. 2 miyembro ng Communist Terrorist Group nahuli rin sa nangyaring engkwentro sa bayan ng Baaw sa Camarines Sur. Nadakip ang 2 miyembro ng CTG matapos makaengkwentro nito ang tropa ng gobyerno sa bayan ng Baaw, Camarines Sur nitong araw ng Sabado, Enero 7. Nauwi sa 10 minutong palitan ng putok ang nangyaring engkwentro sa pagitan ng tropa ng 49th Infantry Battalion at PNP Baaw kontra sa 7 miyembro ng CTG sa barangay Tapul, Baaw, Camarines Sur. Napag-alaman na nagrespondi ang otoridad matapos magsumbong ang mga residente ng nasabing barangay ukol sa presensya ng mga terorista na nagtatangkang manggulo at mangikil sa kanila. Nagresulta ang nasabing engkwentro sa pagkakakuha sa iba't ibang mapaminsanang materyales ng mga terorista. Kabilang narito ang isang granada, isang anti-personal mine, mga kagamitang pangkomunikasyon at mga makateroristang dokumento. Matapos ang insidente, nadakip mula sa pinangyarihan ng engkwentro ang 2 miyembro ng teroristang grupo matapos na iwanan lamang ng nagsitakas nitong mga kasamahan. Pinasalamatan naman ni Lieutenant Colonel Jerome Cabigon, ang commanding officer ng 49th IB, ang tuloy-tuloy na kooperasyon ng taong bayan sa pagtaboy sa mga natitira pang miyembro ng mga terorista at ang pagbibigay impormasyon hinggil sa presensya nito sa kanilang lugar. Umaasa naman si Colonel Edmundo Peralta, Commander ng 902nd Infantry Brigade, na sa pamamagitan ng ganitong mga pangyayari ay mapukaw na ang kaisipan ng teroristang grupo na walang halaga sa kanilang mga kasamahan ang kanilang buhay sa oras ng bakbakan. Samantala, naniniwala si Major General Adonis Bahaw, Commander ng 9th Infantry Division at Joint Task Force Bicolandia, na ang pagpasok ng panibagong taon ay maging panibagong pag-asa rin para sa mga natitira pang miyembro ng CTG na harapin ang bagong buhay sa pamamagitan ng pagbabalik loob sa pamahalaan. 9th ID nakiisa sa isinagawang aktibidad ng NEDA sa Legazpi City. Ang detalye, ihahatid ni Eden Flororita. Nakiisa ang 9th Infantry Spear Division Philippine Army sa pamamagitan ni Lieutenant Colonel Clark Dalumbar, Assistant Chief of Staff for Civil Military Operations ng unit sa isinagawang Regional Development Council or RDC 2023 to 2028 Interplanning Committee Integration Workshop and Results Matrix Preparation sa National Economic and Development Agency or NEDA Region 5 sa Barangay Arimbay, Legazpi City nito lamang Enero 10, araw ng Martes. Ang RDC ay binubuo ng mga ahensya ng pamahalaan mula sa national hanggang local government units kasama ang mga pribadong sektor upang bumuo ng mga programa at proyekto na siyang magiging batayan para sa mga programa na makakatulong sa pag-unlad ng rehiyon. Layunin din ito na suriin at pag-aralan ang pinansyal na aspeto ng iba't ibang ahensya at subaybayan ang mga proyekto nito. Kasabay ng nasabing pagtitipon ay isinagawa rin ng ilang workshop upang maiparating ng iba't ibang sektor ang mga isyu at mula rito ay makakabuo ng mga plano para mas mapagtibay ang otonomiya ng rehiyon para sa mabilis na pag-unlad nito. Kapayapaan para sa lahat. Eden Flororita, Spear News. Trivia ni Tito Bong. Alam nyo ba
na ang 19th Infantry Division Philippine Army ay naitatag noong August 15, 2002 at mula sa pagiging provisional status ay naging Permanenteng Infantry Division noong October 1, 2004 dito sa Bicol Region. Sa kasalukuyan, 18 years nang nagsisilbi ang Special Troopers sa mga Bicolano. Yan po ang ating munting kalaman. Ako po si Tito Bong, ang may alam lamang. At yan ang mga balitang aming tinutukan sa loob ng isang linggo dito sa Weekly Spear News Review. Para sa pagkakaisa, patuloy nating suportahan ang mga programang pangkapayapaan ng Philippine Army. Kapayapaan para sa lahat. Christine Atole, Spear News. Sundalong maaasahan sa paghahatid ng mga makabuluhan at totoong mga balita. Weekly Spear News Review. Thank you for your support by watching this video. Kung gusto niyo makatanggap ng mga balitang gaya nito, Please like and share this video. And subscribe this YouTube channel.